Hello sa inyong lahat. ah uh, welcome again to my YouTube channel, Nieves P. TV. And guys, meron akong ituturo sa inyo ngayon yung bagong law lo, ni Lolo Whitey. Yung kopa. So ano yung kopa na tinatawag ni Lolo Whitey na makikita natin sa ating studio creator? ah uh, ipapakita ko po sa inyo paano iyon. Di ba po, pag po tayo sa ating uh, studio creator, meron po tayong makikita doon na naka highlight na nakasulat po sa blue ink. Ano po iyon? So, ngayon po, yun po ang ituturo ko po sa inyo. Sana po na makuha nyo po uh, itong, or mapanood nyo po itong uh, munting uh, uh, tutorial ko kung paano po natin makukumplay po yung uh, requirement ni Lolo Whitey na iyon. So, first po, titingnan natin, So, first, punta tayo sa Chrome, no? Punta tayo sa YouTube. And then, sa YouTube, makikita natin yung tatlong dot dyan. Ay, oo. Ilagay lang natin sa um, desktop yung uh, cellphone natin, iPhone. Ayan. Lagay natin siya sa desktop mode. Ayan. Pag nasa desktop na siya, ayan, nakikita natin yung ating uh, icon. Ayan. Pag nasa desktop na yung computer natin or phone, uh, punta na naman tayo sa ating uh, YouTube icon and then YouTube creator. And then, pag nasa YouTube creator na tayo, ayan, di ba makikita natin yung naka-highlights dyan na important all creators are obligated to take action to comply with the cre uh, with the children create uh, ch ay sorry important all creators are obligated to take action to comply with the Children's Online Privacy Protection Act or other laws uh, review your channel and video setting ayan so kung paano natin siya gagawin iyan so dito pa din sa studio um dito sa ating studio creator punta tayo sa videos Ayan, may nakikita tayong videos dyan. Tapos, ayan, lalabas yung mga videos natin. And after that one, di ba merong mga square-square na yan? Makikita natin yung mga square-square sa gilid ng ating mga videos. Ay try natin mag-select ng isa. Ayan, iselect natin yung isa. Ayan, naka-check na siya. And then after that one, na-check na natin, punta tayo sa edit. Ayan, tapos audience. Tapos, pag nasa ano na, pag nakiklik na natin iyon ay ang um, anong tawag nito ayan punta tayo sa audience. Ayan, oh yan. So ang lalabas is ay uh, yes, it's made for kids and the second choices is no, it's not for the kids. So this one uh, kailangan natin kasi ito talaga nakalagay is this video made for kids? It is required. So required talaga nakasulat dyan, required talaga tayo na i-update uh, natin yung audience. So i-update lang natin and then check and then i-check lang natin yung square. And then after that one uh, update and then there. Na-update natin na-update na, na yung videos natin updating na siya. Ayun. So pag once naka-update na yon ando na yon So, naka-ano na yon So, updating videos. Ayan, updating na. And now, magta-try tayo ulit ng isa. Ayan, select ulit natin. Select ulit tayo ng isa. select natin. And then, ah! Oh, pwede, ah, select, pwede din, ah, more more, ah, select natin multiple. Ayan, pwede din, ah, para hindi tayo maano, ah, mahirapan na select-select ng isa. Pwede nating i-select lahat. Ayan, 7, 12, selected. Ayan, i-select natin ng marami para isahan lang. Tapos, um, titignan natin kung lahat ba ay ma ano, yan, ma-update. Para lahat, uh, isa lang, hindi tayo uh, individual. So, iselect na lang natin ang maraming siya. Kasi pwede naman siya, automatic siya na iselect all. Ayan, iselect natin all. And then, lagyan lang natin ng mga check, check, check. Ayan. Ayan, lagyan natin 30 videos. And then, punta tayo sa edit. Ayan. After punta tayo sa edit, and punta tayo sa audience. And then, uh, No, it's not for our children and then update videos and then there is a question are you about update and then check and then updating. Ay, nag-update na siya ng videos natin. Ayun. Updating. And then, yan. Okay na siya. Na-update na natin. Yun. And also, mga best friend, meron din tayong another uh, another way. Punta tayo sa ating uh, YouTube Studio app. So, dun sa uh, YouTube Studio app, punta tayo dito sa videos natin. Ayan. Kung makikita na natin yung mga videos natin, i-click lang yung videos natin. And then, sa itaas meron tayong, uh, tapos i-edit yung video makikita tayo na, uh, na may pen at uh, saka may uh, setting icon i lang din yun natin yung setting icon tapos ba diba may makita tayo dyan audience, ayan this uh, is this video made for kids and this is required so that is uh, bagong law ni youtube na kailangan natin yung uh, audience kailangan naka regardless of your location uh, you're legally required to comply with the Children Online Privacy Protection Act or COPA. So ito po yun, Kailangan po natin yung audience. There, meron din tayong another way. Kung hindi naman tayo punta sa, ay, sa Chrome. sa dito din naman tayo sa YouTube Studio uh, or White Studio. Uh, ida da download din yung galing sa Apple Store or sa Google App or sa Play Store. So, dito, uh, i-click lang din niyo natin app na YT Studio. And then, ayan, pag na-open na natin, merong dashboard, video, playlist, and so on. So, punta tayo dito sa video. Pag once na mas-select na natin yung video, di ba makikita na natin? So, mag-select tayo ng isang video. I-select lang yun natin, i-select natin yung um, video na gusto natin. Halimbawa, ito, uh, 13th live stream. So, i-click lang natin yan. And then, pagka-click natin yung ang video na yan, ito yung nakalabas. Merong ball pen sa itaas, parang pen. I-click na lang, lang yun natin yung pen. And then, pag nag-click natin yung pen, uh, punta tayo dito sa, ano, dito sa, um, setting icon. Ayan, so makikita natin dyan yung audience. And then, pag nakikita natin, yes, i-click lang din yung na ating arrow sa may audience and then yes it's made for kids no it's not made for kids so i select natin yung no it's not made for kids at then pag click natin ayan na nakalagay na siya no it's not for kid and then uh, cancel and then isi save lang natin siya ayan saved na siya so na uh, then after select another videos So ang ano lang dito sa ano sa um, YT studio sa app is kailangan mo nang uh, i-select is isa-isa. Hindi kagaya doon sa Chrome na pwede kang mag-select all. So ayan, ito isa-isa talaga siya dito sa um, sa YT studio. So ayan, i-save is lang natin. So nasa sa inyo kung saan yung mas um, mas madali sa inyo dito sa YT Studio or doon sa Chrome. So, ayan. Uh, ulit tayo. Select lang tayo sa audience and then isi-save is lang natin. Ayan. So, uh, yun. Tapos, after that one, save and then got it. Ayan. So, yun. So, thank you very much, uh, guys. Thank, uh, hope na makatulong itong uh, little or munting tutorial ko para po sa inyo about po COPA. Uh, children, kopa Children Online Privacy Protection Act. So, thank you very much. Kung hindi pa nyo, sir, uh, hindi pa kayo subscribe sa channel ko, please do like, uh, share, if ah uh, may gusto kayong tulungan na makatulong sa video ito. And of course, subscribe and thank you very much our uh, best friends uh see you again to my next video a uh, tutorial uh travel and uh food trip okay bye bye thank you very much bye bye